Magandang araw po sa inyo Kuya Bari at sa lahat ng mga kasundo na patuloy na nakikinig at nanonood ng Ansundo Horror Stories. Ako nga po pala si Berto at sumulat ako sa inyong programa dahil nais ko pong maibahagi po ang aking kwento na may kinalaman po sa aswang. Kuya Bari, isa po akong taga-Aklan at nakatira sa isang liblib na baryo kung saan ang pangunahing ikinabubuhay ay ang pagsasaka at paggugulay. Ang aming baryo po ay mapayapa at tahimik. Yung tipong ang karaniwang maririnig sa umaga ay mga huni ng ibon na nagpapalipat-lipat sa mga sanga ng mga puno. Walang ingay po ng mga sasakyan dahil ang ginagamit naming transportasyon noon ay kalabaw o kaya naman ay mga kariton. Bihira po ang truck o tricycle noon. Ang mga bahay po ay halos gawa lang din sa mga payak na materyales gawa sa mga produkto ng kalikasan. Ang mga tao po sa amin ay maaasahan pagdating po sa bayanihan at pakikisama. Hindi po uso ang pagdadamutan kung mayroon namang ibibigay. Palaging nagtutulungan sa oras ng kagipitan. Sa madaling salita po, ang aming baryo Kuya Bari ay nagpapakita ng isang uri ng pamumuhay na di nga mayaman sa material na bagay pero sagana naman sa magandang samahan at pagtutulungan. Ang aking kwento po ay nangyari taong 1975. Hindi ko po ipipilit sa inyo na maniwala kayo sa aswang dahil alam kong mahirap naman talaga itong paniwalaan. Lalo na at katulad ko kayo dati na naniniwala sa kasabihang to see is to believe. Basta kung ano ang naranasan ko, nakita at natuklasan naming magkakabaryo ay iyon po ang isasalaysay ko ngayon. Walang labis, walang kulang. Isang araw po, may dumating sa amin na mga dayo. Isang pamilya iyon na may 4 na miyembro. 2 mag-asawa na may 2 anak. Mas bata lang po sa akin ng kaunti yung anak nilang lalaki. Samantalang nasa edad 13 naman ang babae. Kakaiba at takaw pansin ang kanilang paglipat po sa amin. Ito ay dahil sa kasama nilang lumipat ang kanilang kubo. Nakasakay iyon sa isang malaking truck po. Isa ako sa mga nakiusyoso noon at sinundan sila kung saan sila papunta. Huminto sila sa bahay ng aming kapitan. Ilang sandali lamang ay naipon na ang mga tao sa harapan ng bahay na iyon. Sa totoo lang Kuya Bari, noon lang kasi kami nakakita ng ganoon. Uso sa amin yung naglalakad na bahay kapag kalilipat pero binubuhat po iyon ng mga kalalakihan at ang tawag po pala dun ay bayanihan. Pero yung nakasakay sa truck ay kakaiba. Sa bagay, kung tao nga naman ang magbubuhat nun, panigurado kong lawit na ang dila ay hindi pa makakarating sa amin dahil mula pa sila sa kabilang bayan. Pagbaba po ng pamilyang iyon sa truck ay ipinakilala sila sa amin ni Kapitan Tasyo. Malugod silang bumati sa aming lahat. Sila ang magiging bagong katiwala ng kapitan sa kanyang bukirin. Dahil ayon sa kapitan ay halos 2 buwan pala itong mawawala at magbabakasyon daw ito sa ibang bansa kasama ang kanyang mga anak na nagtatrabaho sa abroad. Naging sentro naman ng usap-usapan ang tungkol sa bahay kubo na dala-dala nila. May isang kasama kami na hindi nakapagpigil at tinanong kung bakit nagdala pa sila ng bahay. Ayon sa mag-asawa naman ay ipinagbili lamang iyon sa kanila sa mababang halaga. Kesa nga naman daw gumastos sila sa mga materyales at bayarin sa mga magtatrabahong tao, ay binili na lamang nila iyon upang makatipid. Isa pa ay para may matirhan na sila kaagad.
Hindi na nila kailangan pang maghintay ng ilang araw para may matulugan sa bukid. Dahil uso pa nga ang bayanihan noon ay napagpasyahan naming tulungan sila. Kaya naman ang paandarin ng driver ang truck ay sumunod kami sa bukid ni Kapitan. Hindi naman po iyon gaano kalayo sa baryo. Siguro mga 2 kilometro lamang. Ang bukid ni Kapitan ay siyang bungad papunta sa kanya-kanya naming mga bukid. At pagdating dun, nang ibaba ang bahay ay pumili ng magandang pwesto ang babae kung saan ito ilalagay. Pinili niya ang medyo gitnang bahagi kung saan nayayabungan iyon ng malalaking puno ng mangga. Maayos naming iyong naitayo. Nagpasalamat naman sa amin ang pamilyang iyon bago kami mag-uwi ang lahat sa aming mga bahay. Kuya Bari, ang bukiri ng aking tatay na siya ko namang sinasaka ay katapat lang ng bukid na iyon. Madalas kapag nasa bukid ako ay dinadalhan nila ako ng kape at nakikipagkwentuhan sila sa akin doon naman sa aking kubo. Hindi naman nagtagal ay naging kaibigan ko si Otep, ang panganay na anak ng mag-asawang Katiwala. Kuya Bari, si Otep ay matipuno ang pangangatawan at medyo may kaitiman. Siguro kasi ay palaging nakabila dito sa araw. Halatang batak na batak sa pagtatrabaho ang lalaking iyon at sanay na sanay sa mga mabibigat na gawain. Bukod kasi sa forma ng katawan nito ay mababakas ang ilang sugat sa kanyang braso at mga binti. Ang mga sugat namang iyon ay nanggaling daw sa mga aksidente habang siya ay nagtatrabaho. Hindi lang naman ako ang naging kaibigan nila sa baryo namin. Madami po kami kasi nga likas talaga sa kanila ang pakikipagkaibigan. Hindi sila mahirap pakisamahan. Hindi sila madamot. Di tulad nung dating katiwala ni Kapitan na maski isang piraso ng mangga ay ayaw ba namang ito mamigay. Mahusay din ang pamilyang itong makisama. At dahil mabilis kaming nakapalagayang loob ni Otep ay hindi minsan na nakipagkwentuhan siya sa akin. At ang sentro ng usapan namin ay mga iba't ibang uri ng kababalaghan. Isa daw sa tunay na dahilan kung bakit sila umalis sa kanilang bayan ay dahil madalas daw silang gambalain ng isang aswang. Naalala ko tuloy noon ay pinagtawanan ko pa nga siya sa sinabi niyang iyon. Kasi naman di talaga ako naniniwala na mayroong tao na kayang magbalat kayo at magbago ng anyo tulad ng ibon, aso o baboy. Nagbiro pa nga ako noon na kapag baboy na aswang ang nakita ko ay swerte kasi lilitsunin ko siya ng buhay. Binalaan naman niya ako na wag daw hihiling ng isang masamang bagay dahil makapangyarihan daw ang dila at baka magkatotoo ang bawat sabihin ko. Tinanong naman niya ako kung naniniwala daw ba ako sa aswang. Siyempre, sinabi ko ay hindi dahil hindi pa man ako nakakakita maski isa. Tapos nabanggit niya sa akin kung gusto ko ba daw ba na makakita. Nanlaki ang mata ko dahil sa sinabi niyang iyon. Biniro ko siya. Sabi ko sa kanila, baka naman may lahi kayong aswang. Pinagtawanan lamang niya ako. Hindi daw sila mga aswang, pero isa daw siya sa mga magpapatunay na totoo nga daw ang mga nilalang na iyon at mayroon siyang ebidensya. Tinanong ko kung ano iyon pero imbes na sagutin ako ng diretso ay dinaan niya iyon sa isang kwento. Sabi niya ay tahimik naman din daw ang baryo nila ngunit nang may dumating na matanda sa kapitbahay ay kumalat ang mga balibalita tungkol sa pagpaparamdam ng isang aswang. May mga nakakita na may isang malaking anino ng ibon na gumagala-gala sa gabi. At nakita nilang dumadapo iyon sa bahay kubo ng matanda
Magmula daw nang kumalat ang haka-hakang iyon. Tuwing hapon ay nakikita ni Otep na naghahagis ng asin ang kanyang ina sa bubungan nila. Tinanong ko siya kung sapat na bang pagbintangan nila ang matanda dahil lamang sa nakikitang malaking ibong iyon na umaaligid-aligid sa bahay niya. Sagot niya, oo daw. Saka hindi lang daw iyon ang mga senyales, marami pa. Ang matandang kapitbahay nila ay nasa edad 80 na, pero malakas pa daw ito at tila hindi daw tinatablan ng sakit. Kalat na kalat sa kanilang barangay na isa nga iyong aswang, pero hinahayaan lang nila dahil marunong daw itong makisama at makihalubilo sa lahat. Nirerespeto na lang nila ang matanda, lalong-lalo na't wala silang matibay na ebidensya tungkol sa pagiging aswang niya. Nag-iingat na lamang daw ang lahat at hindi na lumalabas ng bahay bago mag-alas 6 ng gabi. At nag-iingat na lang din lalong-lalo na ang mga buntis. Nagsusuot daw sila ng mga itim na kasuotan para di takaw sa tingin ng aswang. At iyon din ang ginagawa ng nanay ni Otep dahil buntis daw ang nanay niya sa pangatlong nilang kapatid nung mga panahon na iyon. May mga sinabi daw ang mga tao sa kanilang lugar na wala naman daw silang dapat alalahanin dahil hindi daw nambibiktima ng kapitbahay ang aswang. Kung kaya dahil doon, nakampante sila maski papaano. Hanggang sa isang araw, may nakita silang isang malaking ibon na nakadapo sa puno ng niyog. Nang mapagtanto nilang hindi iyon ordinaryong ibon lamang, ay kumuha ang tatay niya ng isang itak at pinahiran iyon ng dugo niya. Agad-agad ay hinamon ang aswang. Sakto namang paglipad nito ay hinabol ng tatay niya ang ibon na iyon at tinaga nito ang kanyang anino. Napahiyaw daw ang aswang sa itaas. Dali-dali namang lumipad iyon palayo pero may tama. Sabi ng mga matatanda sa kanila, kapag daw tinamaan ng ganoong sandata ang isang aswang ay magmamarka daw iyon at iindahin nito ang kanyang mga sugat. Kung kaya't kinaumagahan, bandang alas 6 ay nakita nila ang matanda na nagwawalis ng kanyang bakuran at ito'y paika-ika daw. Nakita daw nilang may sugat ito na parang tapyas ng matalim na itak sa daliri ng paa nito. Noon pa lang ay napatotohanan na nila na totoo nga ang iniisip ng mga tao na aswang nga ang matandang kapitbahay nila. Pero katwiran niya, nasugatan lamang daw siya nang maglinis ng mga damo sa bakuran niya gamit ang kanyang itak. Aksidente daw umano na napaabot ang talim ng itak sa kanyang paa. Ngunit hindi sila naniwala sa palusot ng matandang iyon. Isang dahilan pa kung bakit pinaniniwalaan nilang aswang siya ay dahil nakita daw mismo ng dalawang mata ni Otep na nagpapahid ito ng kung anumang langis sa kanyang buong katawan. Hanggang sa nangyari na nga ang hindi inaasahan. Nagising daw isang gabi ang nanay niya nang may marinig na naglalakad sa kanilang bubungan. Tapos ay may malakas na tunog ng pagaspas ng pakpak ang biglang lumipad papalayo. Nang makalayo daw ito, ay may napansin na tila 2 butas na sa tiyan ng nanay niya. Dumudugo daw iyon at sa pagpapatuloy ng kwento niya, naagas ang bunsong kapatid nila. Wala silang sinisi sa pangyayaring iyon kung hindi ang matandang babae. Ngunit hindi naman nila makasuhan ito at mas lalong di totoong makakamit ang hustisya dahil wala namang batas na pwedeng hulihin ang namemerwisyong aswang. Nang sumunod na gabi ay nakarinig sila ng isang malakas na putok. Nagising si Otep sa lakas ng tunog na iyon. Bigla siyang napabangon dahil
akala niya ay nagkakaroon ng barilan sa labas ng kanilang bahay. Agad naman niyang tinignan ng oras at nakita daw niyang 3:00 pa lamang ito ng madaling araw. Napatingin sa kapatid pero mahimbing pa rin itong natutulog at tila hindi ramdam ang nagbabadyang kaguluhan. Pagkatapos daw ng putok na iyon ay may naamoy silang isang nakasusulasok na amoy. Sobrang sangsang daw at talagang nakakapagpabaliktad daw ng sikmura. Para daw amoy patay na hayop na parang ilang linggo nang nabubulok. Yung amoy ay nanggagaling sa labas at mas malakas ang amoy kapag nasa malapit sa bintana nila ng kapatid niya. Nang marinig niyang bumukas ang pintuan ng kabilang silid, ay lumabas siya at nakita nga niya ang kanyang ina na tila nagtataka rin sa mga nangyayari. Siya namang pagkatok ng kanyang ama sa pintuan na noon ay galing daw sa paghahanap ng aswang na pumatay sa kanyang anak. Ang tatay daw pala niya ang nagpaputok ng baril. Binaril nito ang naabutang aswang sa kanilang bakuran. Ngunit sa kasamaang palad ay di naman daw niya iyon tinamaan. Nang makaupo sa upuan ay tila may naramdaman silang kakaiba sa bintana. Para daw may kumakaluskos at may sumisinghot-singhot. Para daw tunog yun ng isang asong ulol na parang nagugutom. Maya-maya'y biglang umatungal daw. Yung mga kaluskos ay parang palakas ng palakas at tila sinusubukan itong buksan ang mga bintana. Dinig na dinig daw ang tunog na parang may matulis na bagay na kumakalmot doon. Doon na nakaramdam ng takot si Otep. Palakas din daw ng palakas ang pagsinghot at pagbubuga nito ng hangin. Para daw may hinahanap at inaamoy-amoy ang nilalang na nasa labas ng kanilang bahay. Nang mga sumunod na araw ay inireklamo na nga ng maraming mga magbubukid ang tungkol sa kakaibang amoy sa kubong iyon. Sila ay madalas daw na nakakarinig ng isang kakaibang tunog na parang umiiyak o nananaghoy. Pagbalik ng mag-anak na iyon ay may mga bit-bit na nga silang gamit. Agad kong tinanong si Otep kung mayroon ba silang nararamdamang kakaiba sa bahay nila, ngunit wala naman daw. Pinagtawanan lamang nito ang sinabi ko na mayroon daw naaamoy na mabaho na nanggagaling sa kanilang bakuran. Winika niya na baka naman daw may nangamoy na patay na daga at yun lang ang naaamoy namin. Kung kababalaghan daw iyon, bakit daw di ko amuyin kung talagang mabaho nga ba ang loob ng kanilang bahay? Wala naman akong naaamoy na mabaho. Ilang araw pa ang nagdaan. Kumalat ang kwento o ang chismis tungkol sa pamilya nila. Medyo ilag na ang mga tao. Sila na rin ang sinisisi ng mga tao kung bakit di na makapagtrabaho ng maayos ang mga magsasaka. Nawala na ng katahimikan ang aming baryo. Takot na kasi silang magpunta sa kani-kanilang mga bukid dahil naniniwala sila na may aswang sa bahay na iyon na pinabulaan naman ng mag-anak nila Otep. Tinayak nila na di sila aswang at naniniwala ako doon, Kuya Bari, dahil na rin sa kwento niya na minsang silang naging biktima nito. Tapos naisip ko yung aswang na bumiktima sa kanila. Hindi kaya nasundan kayo, pare? Minsang kong tanong sa kanya. Tumawa lamang siya at sinabing imposible raw na sundan pa sila ng aswang na iyon dahil pinagbayaran na raw nito ang ginawa nitong kasalanan sa kanila. Nahiwagahan naman ako sa sinabi niyang iyon, lalong-lalo na at napansin ko ang ginawa niyang pagngisi. Naapektuhan na nga ng labis ang mga magsasaka doon sa aming baryo at hindi na sila makalabas na tuwing gabi. Tanging sa araw na nga lang nila nabibisita ang kanilang mga bukirin. Pero dahil malaki ang tiwala ko kay Otep, Kuya Bari,
ay hindi talaga ako kasama sa mga magsasakang iyon na pinili ang matakot. Hindi ako naniniwala na aswang ang pamilya nila. Pagkalipas ng 2 buwan, nang dumating si Kapitan Tasio ay naghain ng petisyon ang mga tao na palayasin na ang dayong pamilyang iyon. Masamang-masama ang loob ni Otep dahil sa pangyayaring iyon. Wala naman daw silang kinalaman sa mga kababalaghang ipinagkakalat ng mga tao. Ipinipilit nilang hindi sila talagang aswang at pinanindigan nila iyon at sinabi na nangyayari lamang iyon kapag wala sila. Kaya imposible na sila ang gumagawa ng katatakotang iyon. Wala daw silang kaide-ideya kung ano ang totoong nangyayari, kung bakit nagkakataon na noong wala sila ay saka pa nagpapakita sa mga magsasaka ang nasabing malaking ibon. Nagpaalam na sa akin si Otep. Sayang daw at mabilis lang natapos ang aming pagkakaibigan dahil lilipat na naman sila ng kanilang bahay. Malungkot daw siya dahil napapalapit na siya sa akin at itinuturing na niya akong isang kapatid. Sa totoo lang, Kuya Bari, naaawa ako sa kanila. Lalong-lalo na sa tatay niya na minsan ay nakita ko pang mag-isa sa isang bahagi ng bukirin na binabantayan nila. Nakita ko siyang lumuluha habang nagtatabas ng mga damo. Pakiramdam ko talaga noon, tila napakalupit nga ng mga tao. Hindi nga naman talaga makatarungan ang ginagawa nilang pagkakalat ng tsismis. Hanggang sa nawala na nga sila at lumipat na. Hindi ko na alam kung saan yun. Wala na rin kasi akong naging balita pa. Naiwang nakatiwangwang sa bukirin si Kapitan at ang kubo nila. Ayon sa mga tsismosa ay binayaran na lang daw iyon ni Kap at binigyan sila ng pera bilang panimula sa bago nilang buhay. Humingi rin daw ng pasensya ang punong barangay dahil sa mga naging panghuhusga ng mga tao. Lumipas ang mga araw. Akala ng mga kababaryo ko ay matatahimik na sila. Subalit kung kailan nawala ang mag-anak na iyon ay saka naman mas naging maingay ang usap-usapan tungkol sa kababalaghan ng kubong iyon na naiwan doon sa bukid. Mas madalas na daw ang pagpapakita ng kinatatakutang ibon na parabang may binabalik-balikan at binabantayan sa bahay na iyon. Mga malalakas na kalabog, mga iyak na akala mo ay galing sa hukay. Parang daladala ng hangin ang isang masakit na panaghoy. Wala nang dahilan ng mga tao sa amin para pagbintangan pa ang pinalayas nilang pamilya nila Otep. Hanggang sa isang araw, nakita mismo ng aking 2 mata ang kinatatakutang ibon na iyon na sinasabi nilang aswang na nagbabalat kayo. Nasa kubo po ako noon sa aking bukid isang gabi. Nagbabantay kasi ako ng mga naaning palay. Nakatambak pa kasi iyon sa bukid at hindi pwedeng walang bantay dahil baka ito'y manakaw. Kasama ko noon ang aking tatay at yung isa ko pang kapatid. Kanya-kanya na kami ng ayos ng higaan noon nang bigla kaming makarinig ng malakas na pagaspas ng animoy galing sa isang malaking pakpak. Lumabas kami ng kubo upang tignan iyon pero wala kaming nakita. Hanggang sa may narinig kami na malalakas na kalabog sa kabilang kubo. Doon sa kubo nila Otep. Parang tunog iyon ng malaking bagay na nalaglag sa lupa. Kinuha kaagad ni tatay ang kanyang itak sa loob ng kubo. Sabi niya ay mas mainam na maging handa at alerto para hindi daw kami mabiktima ng pinaniniwalaang aswang. Natigilan ako nang may mapansing na parang maitim na anino na papunta na sa likod ng kubong iyon. Kuya Bari, hindi ko iyon masyadong maaninag dahil medyo malamlam na ang sikat ng buwan. Agad ko namang sinabi iyon kay Itay. Walang atubil itong naglakad
at tinungo namin ang bukid na iyon. Galit na galit ang tatay ko dahil perwisyo daw ang aswang na iyon sa aming mga magsasaka. Galit na galit siya dahil hindi na makapagtrabaho ng maayos ang mga kasamahan niya. Isa sa kilalang pinakamatapang na lalaki sa aming baryo ang aking tatay. Hindi talaga siya natatakot sa kahit na anumang mga nilalang na hindi tao. Palibhasa ay laki sa pangangalaga ng isang dating albularyo. At naabutan nga namin ang isang malaking ibon na may tunog ng ik-ik. Nagkukutkot ito sa lupa, parang may hinuhukay. Agad namang nagparamdam ng presensya niya si tatay at doon tumingin sa amin ang kakaibang ibon na iyon. Para siyang isang malaking uwak pero nanlilisik ang kanyang mga mata at mapupula iyon. Biglang nangalisag ang balahibo ko dahil hindi ko alam kung ano ang kayang gawin ng nilalang na iyon sa amin. Nagsisigaw ang tatay ko at sinabi niyang hindi siya natatakot sa aswang na iyon. Biglang lumipad ang ibon at nag-iwan ito ng isang nakakatakot na tunog na parang isang malakas na panaghoy. Pagkaalis ng ibon na iyon ay biglang umalingasaw na ang napakabahong amoy. Nanuot talaga iyon sa ilong ko at hindi namin iyon kayang tagalan. Nang ilawan ni tatay ang lupang kinukutkot ng ibon ay mayroong nakita kaming daliri ng tao. Nang mag-umaga na, napakarami ng tao sa bukid ni Kapitan. Mayroon na ring mga dumating na pulis at kinakausap nila ang aking tatay. Sinabi naman lahat ng tatay ko ang mga nangyari. May mga matatanda na napapaatanda ng simbolo ng krus. Isang bangkay kasi ng isang matandang babae ang nakalibing sa likod ng kubo at naaagnas na. Doon nang gagaling ang napakabahong amoy. Iyon siguro ang binabalik-balikan ng ibon. Ang sabi nga ng iba ay baka aswang talaga ang ibong iyon at kumakain ito ng mga bangkay kaya pabalik-balik ito sa kubong iyon. Ngunit nang sabihin ko kila tatay ang kwentong sinabi sa akin ni Otep ay doon namin napag-usapan na baka totoong aswang ang matandang iyon. Hinala namin ay napatay iyon ng tatay ni Otep. Pinatay nila dahil sa paghihiganti. At upang maitago ang bangkay nun ay isinama nila ito sa kanilang paglipat para walang maghinala. Inilibing nila ito sa bukid ni Kapitan doon sa likod ng kanilang kubo. Hinala din namin ni tatay na ang ibong gumagala-gala ay maaaring alaga nga ng matandang aswang na iyon. Dahil ang mga matataas na uri daw ng mga aswang ay may mga alaga o kakambal ng mga hayop na katulong nila sa pambibiktima ng tao. Yung iba daw ay sigbin. Yung iba naman daw ay malalaking ibon na kung tawagin ay ik-ik. Marahil ay sinundan lamang ng ibong iyon ang katawan ng kanyang dating amo. At tulad ng isang kapatid ay nananaghoy ito sa pagkawala ng matanda. Dahil sa nangyaring iyon ay ipinasunog na nga ni Kapitan ang bahay kubo at ibinalik ang bangkay ng matanda sa dati nitong lugar. Napalitaan namin na inilibing ito ng maayos ng mga natitirang kamag-anak. Hindi na namin nalaman kung saan nakalipat ang mag-anak naman nila Otep o kung pinagdudusahan din ba nila ang nagawang krimen sa dating bayan. Wala na kaming naging balita. Ang katahimikan naman ay muling nagbalik sa aming barangay. At bago ko po tapusin ang aking kwento, ay nais ko lang pong magbigay ng pasasalamat po Kuya Bari dahil napili ninyo ang aking sulat upang itampok sa inyong programa. More power po and God bless po sa lahat ng mga kasundong nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Berto.
Isang magandang araw po sa lahat ng kasundo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Maria. Hayaan ninyong ikwento ko ang isang kahindik-hindik na karanasan na nangyari sa akin noon na hindi ko akalaing maaari palang mangyari sa tunay na buhay. Ang buong akala ko po, Kuya Bari, ang mga ganoong bagay ay sa pelikula lamang mapapanood. Ngunit hindi pala. Sapagkat maging ako mismo ay nakasaksi at nakaranas nito. Bata pa lamang po ako ay sanay na akong mamuhay sa hirap. Nasanay ako noon na iisang beses lamang kong kumain sa isang araw. Sa katunayan nga, para sa akin, maswerte na nga kami at kahit papaano ay nagkakaroon pa rin ng laman ang aming mga sikmura. Sa labis ba naman na kahirapan ng buhay, paano pa namin magagawang magreklamo sa kakarampot na biyayang aming nakukuha kung gayong ito na lamang ang dahilan kaya kami nabubuhay? Isang kahig, isang tuka. Ganyan kami kung ilarawan ng karamihan. At dahil matatanda na rin ang aking mga magulang, kadalasan ay hindi na sila nakakapaghanap buhay pa. Gustuhin ko mang tulungan sila ay masyado pa akong bata noong mga panahong iyon. Kaya wala po akong nagawa, Kuya Bari. Sa kasamaang palad, hindi nagtagal, binawian sila ng buhay. Iyon na yata ang pinakamasakit na pangyayari na aking naranasan sa aking buong buhay, ang mawalan ng mga magulang. Naiwan po akong mag-isa dahil wala naman po akong mga kapatid. Binalot ako ng labis na lungkot at sakit ng mga panahong iyon. Hindi ko alam kung ano ang aking gagawin at papaano pa ipagpapatuloy ang buhay. Wala akong ibang ginawa kung hindi ang umiyak ng umiyak at humiling sa may kapal na sana ay isama niya na lang din ako sa aking mga magulang. Ngunit isang araw, nagising na lang akong bigla mula sa mahimbing na pagkakatulog dahil sa isang haplos na aking naramdaman. Nang idilat ko ang aking mga mata, bumungad sa aking harapan ang isang hindi pamilyar na lalaki. Nakangiti siya sa akin na agad kong ipinagtaka. Nagtanong po ako kung sino siya, ano ang kanyang kailangan sa akin, at kung papaano siya nakapasok sa mumunting kubo na nagsisilbi kong tahanan. Sa halip na sagutin niya ang aking mga katanungan, sinabi niya na lamang sa akin na wag daw akong mag-alala dahil tutulungan niya ako. Inalok niya ako na sumama sa kanya upang makalayo na raw ako sa mga masasalimuot na naging karanasan ko sa lugar namin. Sinabi niya rin sa akin na magiging maganda raw ang buhay ko kung sasama ako sa kanya. Bagamat nagtataka po ako, Kuya Bari, mas pinili ko pa rin sumama sa lalaking iyon kahit hindi ko pa man siya kilala. Marahil ay nadala ako sa magagandang alok na kanyang sinabi, kung kaya't nagawa niya akong makumbinsi na sumama sa kanya. Tulad nga po ng kanyang sinabi, inilayo niya ako sa lugar na dati naming tinutuluyan. Dinala niya ako sa kanilang probinsya sa Bulacan. Hindi po ako makapaniwala nang makita ko ang ganda at laki ng kanyang bahay. Napakalayo noon sa lugar na aking kinagisnan. Ni minsan hindi ko naisip na balang araw ay makakakita ako at makakapasok sa ganoong klaseng lugar. Hindi mawala-wala ang mga ngiti sa aking labi ng mga oras na iyon, lalo pa nang sabihin sa akin ng lalaki na simula sa araw na iyon ay doon na rin daw ako maninirahan kasama niya. Lumipas ang mga araw at unti-unti ko ngang nakalimutan ang naging pagkawala ng aking mga magulang. Naging maayos nga po at maganda ang naging buhay ko sa poder ng lalaking kumupkup sa akin na itago na lang po natin sa pangalang Kiko. Dahil sa kanya, naranasan at nakamtan ko
ang mga bagay na akala ko noon ay hanggang pangarap ko na lamang mararanasan. Tulad ng makakain ng mga masasarap na putahe, tumira sa komportableng bahay, makakain ng higit pa sa 3 beses sa isang araw at marami pang iba. Lumipas ang ilang buwan na taon hanggang sa ako po ay magdalaga. Hindi niya pa rin sinasabi ang kanyang tunay na pagkakakilanlan. Dahil doon, hindi ko rin maiwasang hindi mapaisip at mapatanong sa aking sarili kung sino nga ba siya talaga at bakit niya ako tinutulungan. Gustuhin ko mang magtanong sa kanya, hindi ko po magawa dahil halos parati siyang wala sa bahay. Ako at ang mga kasambahay lamang ang tanging naiiwan doon. Hindi ko rin maintindihan, Kuya Bari, kung bakit parang ikinukulong lang niya ako sa loob at ayaw palabasin man lang. Simula kasi nang kinungkup niya ako, pinatira dito sa kanyang bahay, ay hindi niya ako hinahayaang makalabas kahit 1 beses man lang. Tanging sa bintana ko na lang nakikita ang mga tanawin sa labas. Noon po ay hindi ko naman po iyon pinapansin dahil mahigit 8 taon pa lang po ako noon at ang tanging mahalaga para sa akin ay ang pinapakain lang niya ako. Ngunit ngayon ay tila iba na. Nang ako po ay magdalaga, nagkaroon ako ng pakiramdam na hindi na ito tama. Bagamat hindi po ako nakapag-aral, Kuya Bari, alam ko pong hindi tama at hindi normal na ikulong ang isang tao sa loob ng bahay sa loob ng ilang taon. Kaya naman po gumawa po ako ng paraan. Sinubukan kong tanungin ang mga kasambahay sa pagbabakasakaling alam nila ang dahilan kung bakit hindi kami hinahayaang makalabas ni Kuya Kiko sa kanyang tahanan. Opo, tama kayo sa inyong narinig. Maging ang mga kasambahay niya rito ay hindi rin pinapayagang makalabas na katulad ko. Sa kasamaang palad, maging sila ay hindi din daw alam ang dahilan ng kanilang amo kung bakit ayaw silang palabasin man lang. Sa katunayan nga raw, ay noon pa man ay gusto na nilang magretiro sa pagiging katulong. Ngunit hindi raw pumayag si Kuya Kiko kung kaya't wala silang ibang nagawa kung hindi ang manatili na lamang doon. Dahil nga po sa aking mga nalaman, mas lalo lamang lumakas ang aking kutob na mayroong ngang talagang tinatago si Kuya Kiko sa amin. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Kaya naman, nagkaisa kami ng mga kasambahay na magplano upang makagawa ng paraan kung paano makakalabas doon. Hinintay naming dumating ang hating gabi hanggang sa makatulog si Kuya Kiko upang makuha namin ang susi ng kanyang bahay. Sa kabutihang palad, hindi naman po kami nabigo na makuha mula sa kanyang pantalon ang susi dahil masyadong mahimbing ang kanyang tulog. Maingat ang bawat kilos na aming ginawa dahil sa takot na baka siya ay magising at kami ay kanyang mahuli. Noong makarating sa tapat ng pinto, mabilis kong binuksan ang kandado. Ngunit naggulat kaming lahat nang tumambad sa aming harapan ang nakakunot noong si Kuya Kiko habang nakaharang ang 2 niyang mga kamay. Nagtanong siya kung saan daw kami pupunta sa paraang nakakatakot na boses. Ang kanyang mga mata ay bigla na lamang namula at ang kanyang mukha ay napuno ng galit. Sa labis na takot, napaatras kaming lahat kasabay ng paglakad niya papalapit sa amin.
Nagkatinginan kami ng mga kasambahay at kita ko sa kanyang mga mata ang halo-halong emosyon. Pagtataka, kaba, pagsisisi at labis na takot. Pinilit kong magsalita kahit pautal-utal upang magtanong kung papaano nangyaring nakapunta agad siya sa harap namin. Gayong kanila lang ay nasa loob lamang siya ng kanyang kwarto at mahimbing na natutulog. Subalit, tulad ng aking inaasahan, hindi siya nagsalita. Wala akong nakuhang tugon mula sa kanya. Maya-maya pa, nakarinig kami ng malakas na alulong ng aso mula sa labas. Kasabay nun ay isa-isang napaupo sa sahig ang mga kasambahay, hawak ang kanilang mga tiyan dahil umano sa labis na sakit. Nag-aalala ko namang silang nilapitan at inalalayan, ngunit hindi pa man din lumilipas ang ilang minuto, bigla na lamang bumula ang kanilang mga bibig at nawalan ng malay. Paulit-ulit ko pa silang niyuyugyug, ngunit hindi na po sila nagising pa. Galit akong napatingin sa lalaking aking nasa harapan at pasigaw na nagtanong kung anong ginawa niya sa mga kasambahay. Ngunit tanging nakakainsultong halakhak lamang ang kanyang naging tugon. Ilang sandali pa, nilapitan niya ang 3 kasambahay na nakahandusay sa sahig. Walang pasintabing, dinukot ang kanilang mga puso at laman loob. Sa pagkakataong iyong Kuya Bari, napagtanto ko na kung ano nga ba talaga siya. Hindi siya tao. Hindi ko alam kung anong nangyari sa aking katawan ng mga oras na iyon at hindi ko magawang makagalaw. Tila naistatwa ako bigla dahil sa aking mga nasaksihan. Maging ang aking paghinga ay unti-unting bumagal nang harap-harapan niyang ipakita sa akin kung papaano siya sarap na kinakain ang mga lamang loob ng 3 kasambahay. Nang matapos sa kanyang ginagawa, ngumisi siya sa akin na para bang sinasabing ako naman ang kanyang isusunod. Iyon na ang naging hudyat para ako ay matauhan. Kaya kahit nanghihina pa ang aking mga tuhod sa labis na takot dahil sa aking mga nasaksihan, pinilit ko pa rin makatayo at tumakbo. Ibinuhos ko na lahat ng aking lakas na mayroon ako upang makatakbo papalapit sa pintuan at makalabas. Tumakbo ako ng tumakbo at hindi inalintana ang pagod. Ngunit buong akala ko po, Kuya Bari, ay iyon na ang pinakakarumal-dumal na krimen na aking nasaksihan sa aking buhay. Ngunit hindi pa pala. Nanlaki ang aking mga mata dahil nang makalabas ako sa loob ng bahay na iyon, tumambad sa akin ang mga bangkay ng tao sa daan na wala ng buhay. Nagmistulang sementeryo ang daan dahil sa nagkalat na mga bangkay na alam kong isa lang ang may kagagawa nito. Iyon ay walang iba kung hindi ang lalaking iyon. Matapos kong masaksihan iyon, hindi ko na alam ang mga sumunod na nangyari. Kinabukasan, nagising na lamang ako sa isang hindi pamilyar na silid. Maya-maya pa, may dumating na isang matandang lalaki na sa tingin ko ay isang albularyo. Lumapit siya sa akin at tinanong ang aking lagay. Sabi niya, huwag daw akong matakot dahil siya ang nagligtas sa akin ng gabing iyon. Nakampante naman ako nang malaman ko iyon at agad na nagpasalamat naman. Tinanong niya ako kung ano ba ang nangyari sa akin at bakit ako nasa labas ng gabing iyon. Kaya naman ikinuwento ko sa kanya ang lahat. Doon ko palang napag-alaman na matagal na raw palang nanggagambala sa kanilang lugar ang lalaking iyon na sinasabing aswang
na manlalason. Matagal na raw naghahanap ng makakasama ang sinasabing aswang na iyon. Ngunit dahil nga sa kanyang katauhan ay walang nangahas na manatili sa kanya kapag nalaman nila ang kanyang tunay na pagkatao. Kaya naman naghahanap na lang daw ito ng mga babaeng ulila na at pinapatira sa kanyang bahay upang kanyang magsilbing kasakasama. At sa tubing mararamdaman niyang nagtatangkang tumakas ang kanyang bihag, lalasunin niya na lamang ito at kukunin ang mga lamang loob sa halip na makawala pa sa kanyang mga kamay. Mabuti na lamang po, Kuya Bari, at hindi ako kumain ng hapunan ng gabing iyon, kung kaya't nagawa kong makaligtas. Hanggang ngayon po, hindi ko pa rin lubos maisip na ang lalaking kumupkup sa akin at nakasama ko sa loob ng ilang taon ay hindi pala tao, kung hindi isang aswang na manlalason. Ngunit kahit ganoon pa man, ang mahalaga para sa akin ngayon ay ligtas na ako mula sa kamay ng aswang na iyon. Bagamat narito pa rin sa puso ko yung takot na baka muli niya akong matuntun balang araw. Mas pinili ko pa rin mamuhay ng normal at huwag munang mag-isip ng kung ano-ano dahil alam kong hindi ako kailanman pababayaan ng may kapal. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po sa paglalaan ng oras upang ito ay basahin. Lubos na gumagalang, Maria. Isang mapagpalang araw sa inyo, Kuya Bari. Isa ako sa mga libo-libo ninyong taga-subaybay sa inyong programa. Sumulat ako para ibahagi ang di ko malilimutang karanasan. Taong 1970, nagtatrabaho ako bilang clerk sa isang kumpanya sa Metro Manila. Ako na rin ang tumatayong breadwinner sa pamilya. Hindi naman ako inuobligang magbigay ni nanay at tatay. Kumbaga sariling desisyon ko ang pagtulong hanggat hindi pa ako nag-aasawa. May katrabaho at malalapit din akong kaibigan na sina Mercedes, Lisa at Clarita. Kuya Bari, itago mo na lang ako sa pangalang Lita. Napagkasunduan naming 4 na magbakasyon kami sa lugar nila Clarita para ito sa paparating na mahal na araw. Ayon kay Clarita ay maganda raw ang kanilang lugar at meron daw doong mga taong nagpepenitensya. Yung sinasadyang sugatan ng kanilang likod at paduduguin gamit ang palaspas. Mayroon ding iba na nagbubuhat na lang ng mga krus na gawa sa iba't ibang uri ng punong kahoy. Meron ding gumagapang sa may kalsada. Lahat sila ay ginagawa yon nang may takip sa kanilang mukha habang nakayapak lamang. Kuya Bari, dito ko na nga sisimula ng aking nakakatakot na engkwentro sa isang taga roon na tinatawag nilang taga-igib sa baryo. Dumating ang araw ng pag-alis naming 4. Sa may terminal ng Cubao kami nagkita-kita at sumakay na kami ng bus na biyaheng Tarlac. Habang nasa biyahe kami, manghang-mangha ako sa tanawin. Amoy ko na ang kakaibang hangin ng probinsya. Pagkatapos ay tinulugan ko muna ang mahabang biyahe. Nagising na lamang ako sa tapik ni Mercedes. Wika niya'y bababa na kami ng bus at nandito na kami sa terminal ng Tarlac. Paglabas ng terminal ay sumakay pa kami ng isang jeep. Halos mahigit 1 oras pa ang aming biyahe bago makarating sa mismong barangay nila Clarita. Pagkababa naming 4 sa jeep, ang ingay na naming 4 habang naglalakad papasok sa isang kanto na ang kabilaan ay mayroong matataas na mga talahiban. Kanya-kanya kami ng asaran
Kunwari na baka may biglang bumulaga sa aming isang maligno o impakto. Sino kaya ang mabilis tumakbo sa amin? Pero naisip ko lang, paano nga kung magkatotoong may lumabas? Saan naman ako tatakbo? Hindi ko naman kabisado ang buong lugar. Baryo ng kulipat ang lugar nila Clarita. Tunay ngang probinsyang probinsya. Ang mga bahay dito ay iilan lang, pero halos iisa ang pagkakagawa ng kanilang mga nipa na bubungan. May nadaanan pa kaming malawak na lote. Paliwanag ni Clarita ay taniman daw yon ng mga mais at kung ano-anong maaaring itanim para may aanihin balang araw. Nakarating din kaming 4 sa mismong bahay nila Clarita pagkatapos ng kalahating oras na paglalakad. 2 matanda ang sumalubong sa amin. Nakatayo sila sa harapan ng kanilang bahay. Biglang nagmano si Clarita sa 2 matanda. Sa kanya kami ipinakilala sa 2. Nagmano na rin kami bilang pagbibigay galang, lalo na nang malaman namin na sila pala ang magulang ni Clarita. Bakas na ang kulubot sa kanilang mga itsura. Idagdag pa ang puting-puting buhok ng mga ito. Nakangiti silang pinatuloy kami sa kanilang tahanan. Sabi ng nanay ni Clarita ay magpahinga muna kami at mukhang pagod daw kami sa mahabang biyahe at magluluto lang daw siya saglit. Nabigla rin daw siya sa biglaan naming pagdating. Normal lang ang ganoon noon. Palibhasa wala pang cellphone noon para madali sanang mag-abiso. Landline ang meron ngunit napakamahal naman ng singil at sa kabayanan lamang may maaaring marentahan ng telepono. Kinabukasan, Huwebes Santo, ipinasyal kami ni Clarita sa sinasabi niyang senakulo kung saan nagpupuntahan ng mga nagpepenitensya. Naaliw kaming magbabarkada dahil bukod sa pinapahirapan nila ang kanilang mga sarili ay may iba pang nagpapahirap sa kanila. Pinapalo sila sa puwetan ng walang awa pagkatapos nilang dumapa sa dambana. Walang ano-ano'y may napansin akong isang lalaking mabilis na lumapit sa mga taong nagpepenitensya. May karga-karga itong 2 timba sa magkabila niyang balikat. Animoy magtataho na madalas kong nakikita sa aming lugar. Sa kanya dumidiretso ang mga sugatan at dugo ang mga nagpepenitensya. Sa kanila ilulublob doon ang kanilang mga palaspas. Tinanong ko kay Clarita kung ano ang ginagawa nila at kung bakit doon sila naguhugas sa timba. Inginuso naman ni Clarita ang lalaking may dalang timba at nagtanong ito kung yun ba ang tinutukoy ko. Dagdag pa niya, ang tawag daw nila doon ay taga-igib sa baryo. Tuwing Semana Santa lang daw niya ito nakikita. Ayon sa sabi-sabi, ito lang daw ang pinag-iigib ng isang diwata sa Tagong Bukal at iyon nga ang laman ng timba. Nakakagaling at nagbibigay daw yun ng swerte sa mga naguhugas ng kanilang mga palaspas. Tahimik na lang akong nagmasid sa taong sinabi sa akin ni Clarita at dala ng kuryosidad ay napako na ang tingin ko sa ginagawa ng lalaki. Bigla akong napamaang, tsaka nagkusot ng mga mata. Kung tunay ba talaga ang aking nakita? Yung lalaki kasi, bago niya bitbitin ang kanyang daladala, ay nagsalok ito ng baso sa timba. Sa kanya ininom ang tubig na may halong dugo ng tao. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Dahil hindi naalis ang aking paningin sa ginawa niya,
Nahuli niya akong nakatitig pa sa kanya. Bigla siyang nagbigay ng ngising pakagatlabi na ikinadugo ng kanyang bibig. Imbes na makaramdam ng pagkabastos, binalot ako ng kilabot. Mabilis na nagtayuan ang aking mga balahibo sa katawan. Napakapit ako kay Lisa na noon ay nanginginig at naramdaman ko rin ang pangangatog ng kanyang tuhod. Ibig sabihin hindi lang pala ako ang nakakita, kundi pati si Lisa. Kinalabit din ako ni Mercedes saka isiniksik niya ang sarili sa akin. Nakaramdam ako ng pagkataranta at napatanong kung ano ba ang nangyayari. Hindi ko na kinakaya ang nararamdaman kong takot, kaya nagaya na akong umuwi. Sumang-ayon naman sa akin si Lisa at Mercedes, habang si Clarita naman ay nagtataka at wala ring nagawa kundi ang sumunod. Nung nasa kanto na kami napapasok na sa bahay nila Clarita, biglang sumigaw si Mercedes. Nakasunod daw sa amin yung tagaigib ng tubig. Nagtago raw ito sa nagtataasang talahiban. Matapang na nagsalita si Clarita. Wika nito'y wag daw kaming maghiwa-hiwalay. Tama raw ang kutob niyang aswang ang lalaking yun. Isa raw itong kubot na kayang magpalit ng anyo kahit sa araw. Napaparaning ako sa kaliwat kanang pagkaluskos sa paligid. Hindi kami magkandatuto sa paglalakad. Natataranta kami dahil hindi namin alam kung saan ito nagsuot at kung saan din ito lalabas. Nang bigla itong sumulpot sa harapan namin, galing ito sa ilalim ng lupa. Umangil ito ng hindi kalakasan pero nakapagbigay sa amin ng matinding takot. Tumutulo ang laway nito sa bibig at palipat-lipat ang tingin sa aming apat. Masama akong kaibigan, ngunit hindi ako makakapayag na mapatay ng aswang na yon. Naitanong ko pa sa aking sarili na paano kung doon mismo ako mamatay, kaya kumaripas ako ng takbo habang naririnig ko ang sigawan ng tatlo kong kaibigan. Bakas na bakas sa boses nila ang matinding takot. Makailang ulit akong nakarinig ng sunod-sunod na hiyaw, mga sigaw na parang kinakatay at nakikiusap na huwag silang patayin. Yakap ko ang aking sarili habang tumatakbo at napapatanong kung panaginip lang ba ang lahat. Muli akong nakarinig ng mga pagkaluskos at tunog na parang nagbubungkal ng lupa. Alam kong nasa paligid ko lang ang kubot at ramdam kong hinahanap niya ang amoy ko. Doon na ako nagsisigaw at humingi ng saklolo, umaasa na may makakarinig sa akin. Napapatanong na naman ako sa aking sarili kung nasaan ang tatlo kong mga kaibigan. Napapadasal din na sana ay buhay pa sila. Pero sa kabila noon ay nawawala na ako ng pag-asa na buhay pa sila. Hindi ko na kasi naririnig ang kanilang mga sigaw. Mukhang ako na lang kasi ang inahabol ng aswang. Boses ko na lang ang nangingibabaw sa paligid. Sumasabay din sa hangin ng napakabahong amoy ng aswang na tila nabubulok na bangkay ng hayop. Pigil hininga akong tumatakbo. Hanggang saan pa ba ang kakayanin kong takbuhin? Para kasing nauubusan na ako ng lakas na dulot ng pagtakbo at takot sa isiping gustong-gusto akong makain noong aswang. Hanggang sa may bumangga sa akin, si Lisa. Buhay pa pala siya. Ganoon na lang ang pasasalamat ko. Niyakap namin ang isa't isa pagkatapos ay maingat naming tinawag ang pangalan ni Clarita at Mercedes. Maya-maya ay napahiyaw ako nang may humablot sa akin. Napakahigpit ng pagkakahawak sa akin ng kubot.
Hindi masusukat ang takot sa aking pagkatao nung mga oras na yun, Kuya Barry. Kitang-kita ko ang loob ng bibig ng aswang. Napakatalim ng mga ngipin nito na animoy patong-patong at sala-salabat. Para bang nakahanda na itong lamunin ako ng mga oras na yon. Hindi ko masasabing handa na akong mamatay nung mga oras na yon. Pero tinanggap ko na lang na yun na siguro ang katapusan ko. Ngunit sa kabilang banday naiisip ko ang mga maiiwan ko. Paano na ang mga kapatid ko at mga magulang? Nang biglang dumaing ang aswang ng pagkalakas-lakas. Ngumiwi ang kanyang bibig. Sa kanya ko nabitawan at nakita ko ang 5 lalaki na may hawak na matutulis na kawayan na noon ay nakabaon na sa likuran ng aswang. Unti-unting nagbago ang anyo nito. Napagsino naman ng mga kalalakihan kung sino ang aswang na yon. Walang iba kundi ang taga-igib sa baryo. Kitang-kita ko ang pagkagulat sa mga mukha ng kalalakihan habang unti-unting bumabagsak ang katawan ng aswang. Hindi ko na po papahabain, Kuya Barry. Laking pasasalamat na lang namin at buhay kaming 4 na magkakaibigan. Hinding-hindi ko malilimutan ng karanasang yon. At alam kong ganoon din ng mga kaibigan ko. Simula noon ay hindi na kami dumayo pa sa ibang lugar. Hanggang dito na lamang ang aking maibabahaging kwento. Maraming salamat at more power! And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Barry at ako ang Sundo.